sa pagkakadawit sa kanya sa tangkaw manong pangingikil sa kumpanyang Inetcon para sa MRT project, idedemanda ni MRT General Manager Alvi Tangkol si Jet Ambassador Joseph Richtar. Nakatutok si Ian Cruz. Panay akala lamang daw si Czech Ambassador Joseph Richtar sa pag-aakusa kay MRT General Manager Alvi Tangkol III sa paghingi ng suhol sa kumpanyang Inetcon. Sabi ni Tangkol, paano naman daw masabing siya ang utak ng tangkang pangingikil ng $30 million? Eh wala naman daw siya sa pulong kung saan ito nangyari. Kaya idedemanda daw ni Tangkol ang Czech Ambassador. Under Article 183 of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation. So, ito po, pinag-aaralan na po ito ng mga abogado natin. Gumagawa na po tayo ng karapat ng hakbang and we'll be filing a legal action against the ambassador. Nang nakapanayam ng GMA News ang ambassador, iginit niyang may kinalaman si Tangkol sa extortion try. When Inetcon refused the bribe offer, Tangkol suddenly closed the door on Inetcon? Yes. Was that the case? Yeah, it was evident that they were looking for somebody to make a deal, but to have also something for them under the table. Mm. Ang kwento ni Richtar, noong July 2012, nakipagpulong sila sa grupo ng isang Wilson de Vera na siyang humingi ng suhol upang makuha ng Inetcon ng kontrata para sa pagbili ng MRT ng mga bagong bagon. Paniwala ni Richtar, si De Vera ay kinatawan ni Tangkol. Pero sabi ni Tangkol, hindi raw niya kinatawan ang mga nakaharap ng mga taga Inetcon. Si Mr. De Vera po, nung lumabas itong mga isyong ito, nagpunta na siya sa Amerika. Wala po tayong contact sa kanya. And based on his affidavit, sinasabi niya na he is acting as a director of PH Trams and he is not acting on my behalf. And in fact, he even mentioned there that he does not know me personally. Malamang daw ngayon linggo na niya ihain ang demanda. Ang kaso, merong diplomatic immunity si Richtar kaya hindi siya maaaring idemanda. Dati nang hinamon ni Tangkol si Richtar na isang tabi ang kanyang diplomatic immunity. Eh kung sinabi na po niya, siniyad na raw niya yung immunity. Remember, I dared him, sabi ko dun sa Senate hearing, sabi ko sa kanya, Mr. Ambassador, I challenge you to shed your immunity and face me in court. So ito na po yun. Sinubukang kunin ng GMA News ang panig ni Richtar, pero hindi sinagot ng kanyang kampo ang aming mga text sa tawag. Ian Cruz sa Katutok, 24 Horas.